Okay mga ka-spark, gandang hapon. Dito pala ako ngayon sa harap ng St. John the Baptist Church sa Tabaco City. Okay, ayan. Old house siya. Old church pala. Mga pamana ng Kastila. Dito sa Albay, kadalasan yung makikitang simbahan gawa pa noon ng Kastila, parang banda dyan sa may northern, sa may North Luzon, sa ibang parte ng ating bansa. Mga pamana ng Kastila yung mga old church. Syudad ng Tabaco. Ang tawid ako dito sa may gilid nito. Dito lang naman yung City Hall ng Tabaco. Dito sa kabila. Lakad-lakad kami dyan kasi maaga pa naman. Ikot-ikot muna dito sa may plaza. Ito yung pinaka-downtown ng Tabaco, syudad. Ng itak.
Feliz Navidad, pero Okay. Meron palang lumalabas na danom dita. Pagpikpisot. Yun o. Kasi pagda namin kanina, walang tubig. Yeah, may tubig pala siyang dumadaan. Okay, exit na si Absman Vlogs. Punta kami dito sa may malapit na dito tayo sa kabila, dito na. No? Dito na kami sa downtown Tabaco. Dito kami yan sa Station Road. Hanap muna kami ng makakainan, mga ka-spark. Nagutom yung aking anakis.